What's up? Today magbubuk tayo sa Dingdong powered by Riderko. Dahil may papapick up ako dahil wala, binuk ko lang. At pakita ko sa inyo kung paano gumana. Let's go! Here and today ay susubukan, nagbook tayo sa Dingdong powered by Riderko. Ngayon, hinintay na lang natin yung rider, pick upin yung natin at update ko kayo dito na. Yun, nakakuha na tayo ng rider. So, hinintay na lang natin pick upin niya. So, let's go! Yun, na-pick up na, papunta na ang ating Dingdong rider. So, makikita nyo sa tracker kung saan papunta pa siya sa pick up location. Every time na pick up, click nyo lang yung tracker. Yan, pakita ko sa inyo. Dingdong tracker. Okay, let's go. Enjoy the music mga po. So, let's go. Let's go. Yo, malapit na ang aking rider. Let's go, let's go. Enjoy some music habang pabalik na siya. Let's go. Oh! Yo, dumating na rin ang rider. Swerte mo! Check. Dito ako. Let's go. Like and subscribe. Enjoy the... Dumating na yung pushkakan ko! Kaya pala nila. Sorry. Wala picture lang mo. Let's go. Huwag na! Pay by wallet naman eh. Ngayon, tapos na ang If you're new to my channel, please like and subscribe. Bye. And this is when the